Hello guys! Welcome to my vlog! So ngayon magluluto po ako ng baked macaroni at baked spaghetti. Filipino version to. Pero halo-halo na siya. So ngayon, ito po yung ingredients ko. Ito po yung pinakuluan ko na yung macaroni. Tapos meron akong pang spaghetti pasta. And I have cooking cream for my white sauce. I have cheese, mozzarella, tomato paste, tomato sauce. Maraming tomato paste kasi isa na lang yung tomato sauce. So, kung anong meron dito sa bahay, yun na lang. Tapos ito yung mga seasoning ko. Yan, may herbs, ganyan. Tapos ground beef. Meron akong parmesan cheese and cheddar cheese. Tapos lots of butter and meron akong sugar, meron akong salt and pepper, and meron akong cream cheese. So ngayon, magluluto na po tayo. So guys, let's start. So, maglalagay po tayo ng butter. Gusto ko maraming butter kasi masarap siya. Tapos, para hindi siya masunog, lagyan mo na siya ng olive oil. So, okay na siya. So, sunod ko na lang yung onion. Sibuyas. Filipino style po ito siya. Anong na meron sa ref na ingredients, doon yun lang yung matulog ko. So kung okay na yung sibuyas, ilagay na natin yung bawang. Mabawang ako. Kaya maraming bawang. Bango. So, nagpakulo na po ako ng tubig dito. Tapos, lagay ko na lang yung spaghetti na pasta. So, okay na siya. Isunod na natin yung minced beef or giniling na baka. Ang ginamit kong baka, may kunti siyang taba. Kasi, pag super, naman yung walang taba, super dry siya. Nasubukan ko na magluto. Super dry siya. Kaya ito ang binili ko. So, after okay na yung baka, so lalagyan ko na siya ng pampalasa. Tapos, ito po ay salt and pepper. Ihalo ko na lang siya. Kasi kunti lang naman ito siya. Estimate ko na siya. Bago ko siya nilagay. Tapos, lalagyan ko siya ng mixed herbs na nabibili lang sa baba. Siya. Tapos, lagyan ko siya ng oregano. Tapos, ito, complete seasoning. Puro lang ito sa baba. Nabibili ko lang ito sa baba. Halo. O kung gusto nyo din, lagyan nyo siya ng kunting oyster or toyo para lumasa. So, lagyan ko siya ng oyster. Kunti. After this, luto na yung baka. So, lagyan natin ng sa Bisaya, sa Tagalog, ano ba ito? Basta red bell pepper. Tapos nilagyan ko lang siya ng kunting green bell pepper. Para naman maganda naman yung tingnan yung baka. Hindi siya boring. Diba? Ang ganda. Dapat carrots ang nilagay ko para may gulay. Hindi ko siya nilagyan ng carrots.
So, after nito, lagay ko na yung tomato sauce. Kunti lang kasi yung tomato sauce. And tomato paste. Style ko lang po to ha. Nasa sa inyo na po kung gayahin nyo o hindi. Basta ito lang yung ginagawa ko. Kung ano meron dito, yun ang niluluto. Tapos haluin. Kasi super lapot to siya kasi nga maraming tomato paste. So lalagyan ko na lang siya ng konting water. Ayan siya. Tapos lalagyan ko siya ng konting sugar. Ito na yung sauce niya. So ngayon, pabayaan muna natin siya maluto ng mga ilang minuto. Tapos magluluto tayo ng white sauce para bake siya after. So yung white sauce ko, mainit na siya. Lagay ko yung butter. Super init siya. Tapos, lagay ko na lang yung diretso yung cooking cream. Tansya-tansya lang. Tapos, haluin lang siya. Mas maganda ito gamitin niya. Tapos, lagyan ko siya ng cream cheese. Cream cheese. Ito. Tapos, mix ko na lang yung Parmesan cheese. Parmesan cheese. Tapos, cheddar cheese. Kamay na lang ha, kamay. Pinamay ko na siya. Kami lang naman kakain. So, halo lang. So, yung sauce ko, okay na siya. Hindi na pa ito. So, lagyan ko siya ng kunting masarap. Tapos yung the rest ng mga cheese, mamaya, pag-bake ko na siya. Ang ganda. Kumulo na yung white sauce. So guys, ang ginagawa ko ay ito yung macaroni. So lagyan ko lang siya ng sauce. Ihalo ko siya dito. Ayan siya. Ganun ko lang siya. Tapos pag okay na siya, ilipat ko siya dito sa maliliit. Dalawang maliliit. Kasi kunti lang siya. At least, pag lagay mo sa ref, so, kung mo yung isa, kainin mo, tapos itira yung iba, diba? So, meron kang food. The next day. So, guys, nilagay ko na yung macaroni. Ito na siya. Tapos, nalagyan ko na lang siya ng white sauce, tapos maraming cheese. Tapos, ito na yung spaghetti. Haluin ko na lang siya. So, ito na siya guys. Ito na yung white sauce niya. So, ilagay ko na lang siya sa taas. Macaroni.
So ngayon, nalagyan ko siya ng mga cheese. So, ito yung cheddar cheese. Then, ayan siya. Tapos yung Parmesan cheese. Parmesan cheese. Tapos the next is the mozzarella cheese. Ma-cheese itets. Grabe, pang pataba ito. Pero minsan lang naman. Masarap mo na magluluto ng ganito. So, ito na siya. Ito yung spaghetti. Ito naman yung mga macaroni. So, na-preheat ko na yung oven. So, i-bake ko na sila. So, guys, ready na siyang i-bake. So, na-preheat ko na yung oven. Ito na siya. Na-preheat na yan kanina po. I-bake ko na siya ngayon. Ito na siya. Antayin na lang yung mag-melt yung mga cheese. And then, luto na siya. Kasi luto naman yung macaroni at pasta. Yung mga pasta niya. So, finish siya. Yeah. Let's wait for mga siguro mga 5 minutes, gano'n? 10 minutes? Depende. So, check na lang kung okay na siya. Malapit na siya. Hi guys! Ito na po ang finished product. Ito yung baked spaghetti and then baked macaroni. Filipino version. Yum yum. Looks so yummy. Thank you for watching my cooking vlog. See you next time on my next cooking show. Thank you guys for watching. Please don't forget to like and subscribe. Thank you. God bless everyone.